Hello guys, and ayan, ito na yung first day namin ng aming travel vlog with my boss, Boss Noelin. Hello guys, and abangan nyo guys kung saan kaming unang pupunta na destination, and see you there. Hello, bye bye. So ayun guys, nakasakay na kami dito sa tren going to Tallinn. And so dito tayo ngayon sa Rakvere, pupunta na tayo sa Tallinn guys. So ayan si boss. Good morning sa inyo lahat. Good morning. Sana mag-enjoy kayo sa vlog namin ito. And ayun nga guys, nakababa na kami rito sa oras na to. And ayan, welcome to Tallinn! Napaka-grateful ko guys kasi nga nabigyan ako ng isang experience na ganito, na makasakay sa napakagandang Eltron train dito sa Estonia. And ayan nga po, halos lahat ng mga mangyayari dito sa akin first time ko po na magagawa sa aking buhay. So napakalaking blessing po nito sa akin, and thank you so much sa aking misis na si Boss Noelin Manzano. Sa mga taong gaya ko na dati nangangarap lang na ma-experience yung mga ganitong pagkakataon, huwag kayong sumuko guys, kasi mabibigyan rin kayo ng chance na makamit ito at na ma-experience yung mga ganitong bagay. So push lang ng push. Ayan, sabi nga nila, hanggat may buhay may pag-asa. So ayan guys, enjoy natin tong trip na to, samahan nyo kami. And ayan, diba, napakaganda ng tren na nasakyan natin, and let's go. And syempre, habang nakasakay kami sa taxi, ayan, napasilip kami sa bintana, and nakita namin itong mga magagandang tanawin gaya ng mga yan, Old Town, or isa sa mga pinakamagandang place dito. Ayan, nadaanan natin. Ang ganda ng lugar na to guys, kasi hindi pa siya crowded at wala pang masyadong maraming sasakyan. Ayan, napakaluwag ng daanan at talagang sobrang gandang mamasyal. So ayun guys, nandito na tayo sa port. Pupunta na tayo sa Viking Line. Ayan, kung saan tayo sasakay na una. Ayan, so ayan si Mrs. ang ating boss. Ayan siya guys. Ayan. Ang Viking Line pala guys ay yung barkong sasakyan natin guys. So ayun, sa sobrang excited ko, ang rami ring pumapasok sa isip ko kung ano yung mga mangyayari doon, kung anong meron doon, at syempre naghalo na yung kaba at yung excitement na tinatawag nila. Habang naglalakad ako, napansin ko to guys, itong parang bangka na design dito sa harap ng resto na to. So napakaganda, and napaka-classic lang ng design na to. Dito sa Tallinn guys, ayan, napakatirik ng araw pero sobrang lamig pa rin po rito. Timing yung pagpunta namin dito kasi wala nang snow, pwede nang gumala at makaikot-ikot dito sa kanila. Papasok na kami rito guys, and ayan na nga, kitang-kita na natin ang terminal ng Viking Line dito sa Tallinn. So ayan, papasok na tayo sa terminal, and tignan natin kung anong meron dito sa kanilang terminal. So ayan guys, nakita natin yung magazine dito ni Mami Ola. Ayan, so ayan si Mrs. Nandito tayo ngayon sa Tallinn guys. Dito tayo sa unang sasakay ng ating cruise. And ayan, kita nyo ba kung sino yung nasa magazine? Siyempre, ayan ang ating misis. Ayan, si Noy Noy. Andyan siya guys. It's Mami Ola. Hello guys, it's me, Noy. Ako po muna ang magvo-voice over. Hahan
Naghahanap po muna kami ng aming am-am dahil hindi pa po kami kumakain. Masyado po kasing maaga yung train na nabook ko, guys. Napakahirap talagang mamili ng pagkain pag marami kang nakikita. At ang nagwagi ay ang aking paboritong French hotdog. Matagal pa po ang aming alis, kaya mag-date-datean muna kami ni Master dito. Sa tuwing magte-travel ako dito sa Estonia, guys, ang pantawid gutom ko habang naghihintay ng masasakyan ay ang French hotdog na to. Lalong-lalo na dito sa port na to kasi wala silang tinitindang ibang pagkain maliban sa mga tinapay. O, diba? Ang sweet ko. Haha, charot! Mukhang nagustuhan naman ni Master yung binili ko pero ewan ko, baka gutom niya lang yan. Pagkatapos nga namin kumain ay lumapit si ate sa amin. Sanay na ako sa ganito, guys, kasi sa tuwing magta-travel ako, merong survey, nagtatanong sila kung ano yung mga info at kung saan ka pupunta. Ayan, oras na nga pala para mag-check-in, guys. Napakabilis na lang mag-check-in ngayon kasi sa machine na, unlike before, nung una akong nagta-travel dito, kailangan ko pang pumila sa counter. At minsan, sobrang dami nilang documents na hinahanap sa'yo. Sobrang tamis ng ngiti ni Master kasi may boarding pass na siya. Yun guys, papasok na po kami. Kahit di nyo itinatanong guys, ay imamarites ko sa inyo. Alam nyo ba na muntik na kaming hindi umabot sa train? Kasi sa sobrang pagmamadali ko, naiwan ko yung maleta namin sa taas. Pasakay na nga kami ng Volt nung mapansin kong wala akong dalang maleta. Buti na lang binilisan ni Manong Volt yung takbo niya. At last minute guys, nakaabot naman kami sa train. Ay nako, sobrang makakalimutin ko na talaga. At hindi pa yun guys, alam nyo ba pagsakay namin ng Volt dito sa Tallinn, hindi naman niya alam kung saan niya kami idadaan. Kasi under construction yung daan papunta ng port, kaya ibinaba na niya kami. Kaya kung mapapansin nyo guys, sa unang video, sobrang layo ng nilakad namin. Pero kung tutuusin, kung hindi yun nagko-construction, dito kami sa mismong tapat ibababa. Dito muna kami habang maghihintay na i-open ang gate. Nauna na talaga kaming umakyat kasi alam ko mamaya pagbukas ng gate, unahan na papasok ng barko. Kasi alam nyo guys, isang hakbang nila, 3 hakbang ko kaya talagang mahuhuli ako. Talagang gusto ko doon kami sa pinakabungad ng gate para talagang kami mauna. At ayan, pabukas na nga. Bago nga pala matapos ang video na to, gusto ko lang mag-thank you sa mga kasama naming mga Filipino dito na nagbigay sa amin ng gift nung kasal namin. Hindi ko na iisa-isahin guys kung sino kayo, basta thank you so much sa inyo. Yung gift nyo sa amin, yun yung pinambili namin sa Tallinn-Helsinki journey na to. Ngayon lang namin ginamit to guys kasi gusto ko memorable yung paggagamitan namin ng regalo nyo. At dahil first time ni Master to, alam ko na sobrang magiging memorable to para sa aming dalawa. Again, thank you sa inyo! O ayan, si Master mukhang naa-amaze siya sa sasakyan niyang barko. Wish ko lang na hindi maalon para hindi naman mawala yung excitement mo. At malapit na nga po kami sa pasukan ng barko. Hanggang dito na lang po muna guys. Sana abangan niyo po yung aming susunod na video. Sana suportahan niyo po kami para ma-share po namin yung journey naming mag-asawa dito.